Aasahan pa rin ang masungit na panahon sa halos buong Northern Luzon ayon sa Pag-asa dahil sa Bagyong Egay. Narito ang report. Mga kapuso, 2 beses nang naglandfall ang Bagyong Egay na patuloy na nananalasa sa Luzon. Ayon sa Pag-asa, una itong tumama sa Fuga Island at ikalawa sa Dalupiri Island parehong sa Apari, Cagayan. Signal number 4 sa northern portion ng Cagayan kabilang ang Babuyan Islands, northern portion ng Apayao at northern portion ng Ilocos Norte. Signal number 3 naman sa Batanes, natitirang bahagi ng Cagayan at Apayao, northern portion ng Kalinga, northern portion ng Abra, natitirang bahagi ng Ilocos Norte at northern portion ng Ilocos Sur. Sa ilalim naman ng signal number 2 ang Isabela, natitirang bahagi ng Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, natitirang bahagi ng Abra at Ilocos Sur, La Union at northern at western portions ng Pangasinan. Signal number 1 sa Aurora, Quirino, Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, northern portion ng Batangas, northern and central portion ng Quezon kabilang ang Pulilio Island at northern portion ng Camarines Norte. Huling namataan ang mata ng Bagyong Egay sa coastal waters ng Calayan, Cagayan. Ayon sa Pag-asa, inaasahang magtutuloy-tuloy na ang paglayo nito sa bansa at posibleng lumabas ng par bukas ng umaga. Patuloy nitong palalakasin ang hanging habagat na magpapaulan din sa maraming lugar sa bansa. Base sa datos ng Metro Weather, may heavy to intense rains at minsay torrential umatinding buhos ng ulan sa Babuyan at Batanes Islands, Cagayan, Cordillera at Ilocos Region. Maging handa sa banta ng baha o pagguho ng lupa. May malalakas na ulan din sa Pangasinan, Zambales, Bataan at iba pang bahagi ng Central Luzon. Posible ring ulanin ang iba pang bahagi ng Luzon, gayon din ang Visayas at ilang bahagi ng Mindanao. Jeric Pasilyao, 1 North Central Luzon.